Okay mga idol. Pamana itong trabaho. Ang ikaw kamera man. Chok kay baot kay ako raman. Natakot na to ang aircon, andar na. Kaya siya breaker nga 20 ampere. Kaya bugnaw na kayo. Kasi na siya sa cool one, high cool. Ayun, napalusot na tong kuryente dito sa main breaker. Sa kisame, panahon dire. Pero, di man dahil boss kaning aircon, bugnaw na eh. Pero, nanyo ba siya nga apti ko sa luyo, kaya yung init. Maplas ka sigrin, manat na top sa likod. Okay guys. Kira nga itong itaon, ito nag-iaptan, oh. Pero hindi mainitan. Sa likod, kay pasta init, malauna. Okay. Ito nag-uli ng hagdan. Okay, salamat.